Hello mga subscribers, ito first time namin lumakad ni Kuya Marcelo Nunag. Dito kami ngayon sa Makabakle, sa Pangbayabas, Mabalacat. So makikita niyo po, this is our first time. So hindi kahit ko siya, lumabas kami. Kahit mga sandaling ikot lang. Para naman na makita ko yung mindset niya, saka yung mga lakad niya kung talagang well improved. So muli, samahan niyo po kami muli. Kasama ko si Kuya Marcelo. Maglalakad kami sa labas, konting walking lang naman. Diba? So yung mga bato-batong yan, yun yung mga obstruction mo. Saan ba na ito? Ito ba daan? Parang aso yung boy? Sigurado ka? So, ingat. Yan. Ganda pa rin dito, no? Karen? Madalita mo ka rin? Kaya ako sibigay din eh. So lalabas na kami. Pwede na makatalang yan. Oo, talenta lang ka. Yan. Nakadaan kami sa... Makadaan kami dyan? Makadaan kami? Pwede? Pwede diba? Tara. $32. Sige. Yun natin 50 seconds yan. Ito, labasan na to. Ganda pala rito. Muning. Dito ko pala gagaling pare. Nakita tayo madinadaanan, talagang sulit pa. 50 seconds. Bago gas yung mag-lift.